Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyar. Kami na to sa nabilin antas ang alas sa Shuttle Saga. Welcome diri sa bagapangalaga isang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Martes Petsa 11 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2000 Vientros. Ikaduhang adlaw sang Martes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa alas sa Shuttle ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Nagahilapit ng highlight sa Mascara Festival. Gatadugangan man ang mga numero sa kapulisan nga nagbantaya sa seguridad sa Mascara Festival. Kaya kahapon na gani, nagabukas sa mga dugang event mo ng Mascara sa Panaad. Tinagkabot na dari sa Maya Syudad sa Bacolod ang dugang augmentation of force halin sa Police Regional Office 6. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Bombo Arlene na mayara sang 189 ka mga personnel nga gikan sa Pier 06 ang gin-deploy diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene. So amo naman ini ang dugang nga mga kapulisan nga magabantay diri sa syudad sa Bacolod subong nga Mascara Festival, Bombo Arlene. So ano diri sa ila 186 diri sa ila, Bombo Arlene, amo ang PNCO kaaga tatlo naman diri ang mag-supervise sa ila, Bombo Arlene, o kon PCO, Bombo Arlene, no? So amo ini sila ang dugang. So masobra na 500 ka mga kapulisan ang ari diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene. Tigiban diri gikan man sa Nopo kag do kalabanan gid diri, Bombo Arlene, na gikan sa Pier 06, no? Mga ano na, mga 400 plus na ang gikan sa Pier 06 ag sa Nopo tipayara sa 181 ang nag-augment diri, Bombo Arlene. Bentaha ginabi mo Carla kung nadamo bala mga kapulisan na sang Domingo nakalagaw kita dira sa may public plaza at least bisan na paano sa may intersection da bala sang Gonzaga Kagatoslao may team gid sang SWAT nga nagabantay kay lain na gid bala ang security nga mabatyagan naton at the same time tini mga bisan nagapang snatch lang bala dira mga cellphone sa downtown area. Nagatagaman maghimo sang krimen kay kita nila kadamo sang pulis. Sakto gid na, Bombo Arlene, no? At least bala hindi na sila maganyat, no? Ang maghimo pa sa malain na, Bombo Arlene, kay kada corner mayara sa mga kapulisan nga nagabantay. So hindi lang sa area sang plaza, kundi sa area sang downtown area, Bombo Arlene, no? So amo na maglagaw ka subong nami gid kon do naka body bag ka lang na bala. So nagamay lang gid ang imo nga dala. Kung pwede pa man lang magdala lang gustuhan nga kwarta kag hindi mga valuables gani balaya nga kadamo or mga alahas kay tinag-ingat man ang mata sang malain nga elemento sa aton sa syudad. Yes, Bombo Arlene. So mas maayo nga amo na aton sini nga bitbiton ang magamay lang gid nga bag, Bombo Arlene, no? Para at least nga ano ni nga hapo sa aton magiho, Bombo Arlene. So Bombo Arlene, igasulod ko na lang ini ang na-identify na, Bombo Arlene, ang isa ka NPA nga napatay sa nagaluntad nga ikalimang encounter sa area sa Himamaylan. So bag-o lang gid, Bombo Arlene, no? Nga
ang unidentified DNPA terrorist na gindala kagapon sa Himamaylan City, Bomborlin. So sa investigasyon sa mga kapulisan, so na-identify diri si Romeo Nanta alias Juanito Magbanwa o kon Waning o kon Jack Bomborlin. So ini siya isa ka currently ako na CEO sang Regional Operational Command sang Kometeng Rehiyon Siya Negros gid napatay. Yes, sa Bomborlin. So na-identify na ini siya na-identify ni siya ako sa pagpatigayon man sa investigasyon sang kapulisan kag sang katapo sang army Bomborlin. So bag-o lang gid no. So mo Oo. ng kwaon Bobo kag Carl. naton. Sige, Bomborlin. balikan tala na karon na thank you kay Mamo Carl. Bomborlin na mo nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent for all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Restaurant na karon na dugang sa Bombohanay Big Time. Mayari na ang Bombo Makati or Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion. Naman, mga oil companies halos magkakasabay kanina nagpatupad ng big time all price hike. Pagrehistro naman ng maraming SIM card sa ilalim ng isang pangalan hindi pinagbabawal sa bagong batas. Samantala pa rin, paglagda ng Pangulong Marcos sa tinaguriang SIM card registration law, ikinatuwa rin ng Philippine National Police. Ang grupo naman ng mga manggagawa ng Philippine offshore gaming operators handang makipagtulungan sa gobyerno para labanan ang iligal nilang kabaro. Samantala pa rin, pagbisita ng dalawang Amerikanong mambabatas sa Pilipinas itinaon sa nagpapatuloy na Joint Philippine-US Military Exercises o tinaguriang Kamandag. Biktima naman ng food poisoning sa isang paralan sa Zablaya, Occidental, Mindoro, aabot sa halos 100 na kinabibilangan ng mga mag-aaral at ilang guro. At sa atin namang police report doon sa may bahagi ng South Cotabato, isang LGBT member na teacher itinuturong mastermind sa pagpatay daw sa college student at yung kaso raw ay isinampa na rin ayon sa PNP. At sa ating international news, Russian President Vladimir Putin nagbabala ng mas maraming missile strike laban sa Ukraine. At sa atin namang sports balita, 1.5 billion pesos na pondo kailangan ng Pilipinas para sa hosting ng susunod na taon na FIBA Basketball World Cup. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, unahin muna natin ang lagay ng panahon. Bombo Weather Update. Nako mga kabombo kay Star Nation, naging bagyo na pala yung isa sa mga low pressure area na ating binabantayan at nasa na kaya ngayon to at yung mga lugar na posibleng maapektuhan dahil sa merong islang mga lugar ay nalagay na po sa signal number 1. Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Samito. Nitong nakalipas na magdamag ay 2 bagyo ang nabuo sa loob at labas ng Philippine territory. At ipapakita natin Bombo Elmar, Bombo Jane, ang 2 bagyong ito. At sa indicator natin, yung 2 may bilog, yan yung bagyong ating binabantayan. Nagkaroon na tayo ng initial report hinggil dito last weekend. At ngayon, nag-develop sila bilang isang ganap na bagyo, habang yung ikalawa naman ay nananatili sa labas ng Philippine territory. Unahin natin itong bagyo na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang bagyong ito ay tinawag na Bagyong Maymay at sa kasalukuyan ito ay nasa loob nga ng ating Philippine territory at ang lokasyon niya 300 kilometro sa silangan ng Kasiguran, Aurora. At yan ay napakalapit dito sa ating landmass ng Luzon. Ang kanyang pagkilos ay inaasahan na patimog kanluran ang direksyon at yan ay sa bilis na 10 kilometro bawat oras. At yung taglay na lakas ng Bagyong Maymay ay nasa 45 kilometro bawat oras malapit sa kanyang gitna. At yung kanyang pagbugso ng hangin, yung gustiness ay umaabot naman ng 55 kilometro bawat oras. Samantala,
Yung mga babala ng bagyo ay pinaiiral na ngayon pa lamang doon sa mga lugar na ating babanggitin. Signal number 1 nakataas dyan sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija at ganun din yung extreme northern portion ng lalawigan ng Quezon. At yung particular na lugar dyan, yung General Nakar, kung natatandaan ninyo, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung Infanta, yung area ng Pulilio Island na talagang hinagupit at yan yung initial approach, yung landfall ng bagyong Karding na talagang sumalanta sa malaking parte ng Luzon. So, yan yung mga initial na tinamaan ng bagyo nung nakalipas. At ngayon, ito na naman, nakaamba na naman ang bagyong Maymay. Pero ang magandang balita, mas mahina itong bagyong Maymay kung ikukumpara doon sa napakalakas na bagyong Karding. Pero papakita natin yung magiging tracking nito. Yan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang pag-usad ng bagyong Maymay ay inaasahan natin westward direction. Ibig sabihin, pakanluran mula doon sa karagatang Pasipiko patungo sa West Philippine Sea. At ito ngayon yung ating pinapakita. Ang posibleng araw ng landfall ay sa Miyerkules o bukas ng hapon o kaya gabi ang pagtama ng naturang sama ng panahon. Yan ay kung hindi magkakaroon ng pagbabago sa takbo at ganun din yung direksyon ng nasabing sama ng panahon. So yan yung ilan sa mga babantayan natin. Samantala, muli nating ipapakita yung dalawang bagyo para at least magkaroon ng awareness yung ating mga kababayan na dalawa ang ating binabantayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation. At dito ay nakatala sa ating Himawari data. Ito'y data mula sa Pag-asa DOST, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. At ang mga bagyo na ating binabantayan, ito yung nakaka-apekto ngayon sa atin. Actually, medyo ramdam na yung mga pag-ulan na dala ng naturang sama ng panahon. Ito yung bagyong Maymay. Habang yung nasa mas malayo pa sa silangan ng Eastern Visayas, ito naman ay tatawagin bilang bagyong Neneng. So yan, naaasahan natin na posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility by Thursday. At yan ay kung hindi magkakaroon ng pagbabago yung kanyang bilis at ganoon din yung kanyang direksyon sa mga panahong ito. Bombo Elmar. Bombo Dennis, pinapakita natin dyan sa social media din natin, sa Facebook and YouTube. Magkakasunod itong bagyo. Posible ba silang maghatakan, magkalapitan, Bombo Dennis, itong bagyong Maymay at papasok naman na low pressure area, Bombo Dennis, how's that? Bombo Elmar, maraming mga nag-aalala dito sa magiging interaction itong dalawang sama ng panahon. Pero sa ngayon ay napakaliit nga ng tsansa na magkaroon ng interaction ito. At ang nakaka-apekto lamang sa atin itong bagyong Maymay na ngayon ay inaasahan nga natin na magkakaroon ng direct hit o landfall, habang yung bagyong Neneng ay medyo sketchy o medyo malabo pa ang magiging takbo sapagkat sa labas ng Philippine territory hindi pa siya itinuturing na bagyo ng ibang weather agencies. Pero dito sa Pilipinas, dahil tayo, nag-uumpisa tayong magbilang ng bagyo sa 45 kilometers per hour. Samantalang yung ibang mga lugar, kagaya ng Japan Meteorological Agency at Joint Typhoon Warning Center, nag-uumpisa silang magbilang sa lakas na 65 kilometers per hour o yun sa atin ay isa ng tropical storm. So bagyo yan. Yung tropical depression sa atin, bagyo na yan. Yung tropical storm ay syempre bagyo pa rin at lumalakas na bagyo. Habang severe tropical storm, mas malakas pa yan. At kung talagang titindi pa, ay baka umabot sa typhoon. Pero yan ay mga posibilidad. Hindi yan nirule out, pero tinitingnan natin. Medyo maliit naman ang tsansa na lumakas ng gusto itong bagyo na ating binabantayan sa loob ng Philippine territory, itong bagyong Maymay. Bombo Elmar. Bombo Dennis, nung Karding naalala ko, nung una ang forecast nito, hindi magiging super typhoon, pero less than 24 hours yata noon, naging karoon siya ng tinatawag na rapid intensification at bumaba pa siya ng husto at maraming na sorpresa. Bombo Dennis, so sinasabi mo na hindi lalakas, pero yung posibilidad na bumaba pa siya ng husto, papunta ng Targetin, mas bababa pa hanggang Metro Manila. Bombo Dennis, how's that?
posible yan, Bombo Elmar, kayang mangyari sa mga susunod na oras. Depende kung anong magiging paggalaw nitong bagyo na ito. Ang importante ay nakapaghanda tayo. So, sabi nga niyan, kung tayo naghahanda, worst case scenario yung babantayan natin. So, hindi man siya kalakasan ngayon, ay kumbaga, okay lang na tayo maghanda dun sa mas malakas pang bagyo. Sapagkat kung ito'y magiging mabagal at makakapag-ipon pa ng lakas, baka umabot sa storm category. Pero sa ngayon, siya ay tropical depression. At dito naman sa Metro Manila, hindi tayo direktang maapektuhan kung yung kasalukuyang galaw ng bagyo ang siyang tunay na mangyayari. Pero may tsansa pa rin sapagkat saklaw tayo ng area of uncertainty dito sa Metro Manila at mga karating na lugar na maaari ding makapagdulot yan ng mga pag-ulan at pinapakita natin sa ating tracking data na saklaw ang Metro Manila ng area of uncertainty. Ibig sabihin, may chance pa rin talaga na tayo ay mahagip kahit papano nitong bagyo na ito. At titignan natin yan sa mga susunod na oras sapagkat Miyerkules nga yung inaasahang landfall ng naturang bagyong Maymay. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, halos magkakasabay na nagpatupad kanina ang mga kumpanya ng langis ng taas naman sa presyo ng produktong petrolyo. Kaninang alas 6 ng umaga na magpatupad ang dagdag na 6 pesos ang 85 centavos. Ito po yung big time oil price hike sa kada litro po ng diesel. Habang mayroong 1.20 centimos sa kada litro naman ng gasolina. Mayroon namang 3 pesos 50 centimos ang itinaas naman ng kada litro ng kerosina. Narito ay nagpatupad ang Caltex sa kaninang alas 12:01 ng hating gabi, habang ang kumpanyang Clean Fuel ay mamamaya pang alas 8:01 ng umaga. Itinuturing ng dahilan pa rin ng taas presyo ng langis ay matapos ni anunsyo ng Organization of the Exporting o Petroleum Exporting Countries o OPEC Plus na sila ay magbabawas ng produksyon ng langis pagsapit ng buwan ng Nobyembre. Sa iba pang balita, nakisama rin si dating Senate President Franklin Drilon na umapila sa judge na humahawak sa kaso ni dating Senator Leila de Lima na tingnang muli ang mga ebidensya at payagang makapagpiyansa ang dating senadora. Ginawa ni Drilon na dati ring naging Justice Secretary ang apila matapos na makaligtas sa hostage taking si de Lima sa Philippine National Police Custodial Center. Ayon pa sa dating senador, panahon na upang payagan ng korte na makapagpiyansa si de Lima dahil ang principal witness sa drug case ay una nang binawi ang kanyang testimonya. Kung sakali naman anya na sa paniniwala ng judge na hindi magka-qualify sa piyansa si de Lima, isa pang option ay isailalim ito sa house arrest at isa ring option ay isailalim ito sa kustodiya ng isang tao. Samantala, bago tayo magpatuloy kaugnay ng balitang yan, makakasama natin live nationwide, worldwide, isa pong matuturing na bayani. Siya po yung nag-rescue kay dating Senadora Leila de Lima. Siya po ang tumatayong direktor ng PNP Headquarters Support Service. Ito po yung camp commander dyan po sa Camp Crame. Si Colonel Mark Pespes, kasama niyo si Bombo Elmer, ang aking co-anchor si Bombo Jane. At magandang umaga po at kamusta na po kayo? Congratulations pala, Colonel Pespes. At kahapon ay ginawaran na kayo ng isa sa mataas na parangal, itong medal ng, o medalya ng karangalan, Colonel Pespes. Mabuti po naman na Bombo Elmar. Siyempre naman na Bombo Elmar, pag ikaw ay nabigyan ng parangal sa aming uniformadong hanay, malaking karangalan yan sa amin. Thank you. Thank you. Okay. Meron na bang pagbabago sa sistema dyan, lalo na sa PNP Custodial Center, matapos ng tangkang pagtakas ng 3 kilabot na Abu Sayyaf inmates, at nangyari pa yung pag-hostage kay dating Senator Leila de Lima, Colonel Pespes, sir? Kagaya ng sinabi ng aming leadership, of course, may nangyari na eh. So, kahit naman na walang nangyari, gusto nating ma-improve yung system, yung security natin. So, much more na may nangyari, mas paiigtingin pa natin na pagandahin yung sistema at magiging lesson yung mga previous na nangyari. Okay. Sa ngayon po ba, as we speak, nakapag-decision na po ba sa Senator de Lima kung babalik pa siya dyan sa kanyang detention facility o magpapalipat na lamang sa ibang kulungan na? How's that, Colonel?
Actually, yan yung kanya, yung nung kinakausap ni Secretary Avalos. Yan naman ang kahilingan niya na mas gusto niya doon sa dati. Pero syempre, momentarily para malinisan, tapos kahapon na-process yung crime scene, kuhan mo na siya, nag-temporary stay mo na siya sa PNP-GH. Okay, so binabanggit nyo PNP General Hospital, ano? Diyan pa rin sa loob ng Campo Crame. Now, marami po nagtatanong, Colonel, ano? Paano po kayo napunta sa sitwasyon na kayo mismo ay personal na nakipagnegosasyon sa mga hostage taker itong nakalipas na linggo habang hostage po yung dating senadora, Colonel? Unang-una kasi, Bombo Elmer, hindi naman ako umuwi pag mas lalo pag weekend. Alam naman natin, yan yung mga time na mag-ayos tayo ng kampo habang wala pang office, i-secure natin yung kampo, ganun. So, nandito lang din ako sa loob ng kampo nung time na yon. So, nung may commotion, narinig ko sa radio, kaya pumunta ako doon. So, nandun tayo, Elmar. Okay, ang aking co-anchor, ano, may tanong din kaugay sa issue na yan. Ano? Go ahead, Bombo Jen, si Colonel Pespes na sa kabilang linya. Go ahead. Okay, Colonel, bakit naman po kayo ang nakipagnegosasyon na napakadelikado? Hindi nyo ba naisip na ipaubayan na lamang ang maselang sitwasyon sa inyo pong mga tauhan? Of course, yung situation, nagdidictate yung situation. Very fresh yung nangyari. Tapos nandun ako. Lahat kasi naka-uniform. Ako naman, naka-civis ako. So, mas appropriate na mas malamig sa amin na ang nakakausap ng kwan, hindi yung nakabarin, nakakwan. So, yun. Tinake advantage ko na ako na lang. And at the same time, may knowledge naman ako sa negotiation. So, yun. Tinake advantage ko po yun. Okay. Alam ba ng hostage taker na si Feliciano Solayo Jr. na ikaw dyan ang top official at ang ranggo mo? Nagpakilala naman po ako. Nagpakilala naman ako. Bandang huli, nagpakilala naman ako. Nang mabutan mo pala si Senator Leila de Lima, Colonel, habang hostage, anong sitwasyon doon? Paano po ba hinostage ang senadora? Nakaupo siya sa swivel na upuan. Naka-cover ginawa niyang cover Naka-cover si Sulayaw sa kanya, nakapiring, ganun, nakapanamit pambahay lang. Okay, balik sa akin ang Colonel si Bombo Elmar. Bombo Jin, ang sinasabi nila naka-civilian pala ito, si Colonel Pespes nang siya mag-responde. Colonel, may lumabas na impormasyon, sinasabing may kutsilyo yung suspect. Paano to itinutok sa senadora at sang parte ng katawan ng senadora, Colonel? Oo, medyo madilim kasi pinatay yung ilaw doon. Pero nakikita ko yung isang kamay niya, nakapress doon sa dibdib. So, alam ko, doon yung ginamit niyang na improvised na gamit. Okay. Napabalita din, Colonel Pespes, na humingi ng tubig sa inyo yung hostage taker. Paano po dumating doon sa punto na nagre-request itong Abu Sayyaf, inmate na yan, na kung saan ay doon naman niya sinanpantala nyo po, na ma-neutralize nyo itong hostage taker, Colonel Pespes? Kasi nagkaroon ng commotion yan, tumakbo doon. So, obvious na hinahapo rin siguro. Tapos, so tense yung situation. So, ganun siguro, naghanap talaga ng tubig. Pero, yun nga, ayaw naman niya yung bottled water na ibinigay natin. Naka-apat ata akong bato ng tubig sa flooring nila. Ayaw niya, nagdududa, baka nalagyan ng pampatulog. So, pinakita ko naman sa kanya, nag-open ako ng isa rin, uminom ako, ibinigay ko rin sa kanya, ayaw pa rin niyang inumin. Ganun pala, umabot sa 4 na pagbibigay mo niya ng tubig. Sitwasyon na yun, ano kaya yung demeanor, yung aktuasyon ng hostage taker, kung that moment in time, yung sa negosasyon niyo po, kung talaga nagsisigaw siya, galit na galit, paano po yung pag-uugali at that time, itong si suspect na yan, Colonel Pespes? Oo, sumisigaw siya, tapos so, nagbibigay ng kanyan, ng ultimatum yun. Okay. Doon po sa demand o request ng hostage taker, ano pong hinihingi itong si Sulayaw sa inyo po, Colonel Pespes? Mga sasakyan na gagamitin niya, na dadalhin siya sa Mindanao, yon. Hammer, helicopter,
Ganun, yan ang matatandaan ko na nabanggit niya. Hammer, helicopter, ganun. Wow. Grabe pala ang demand ha. May helicopter pa. At medyo mabigat. Now, paano dumating naman sa punto na napagtanto nyo na ito na, this is the right time na tapusin na yung hostage taking, ano? At gumawa kayo ng hakbang pag-neutralize sa suspect dahil sa napakadelikado po ng buhay na na-realize nyo na nakatay ng buhay ng senadora. Paano dumating sa punto na nakapag-decision po kayo ng ganyan, Colonel Pespes? Oo, from time to time, press niya kaya sumisigaw yung si ma'am. Nasasaktan ako, sinasabi niya na press tapos pag hindi ibigay yung hinihiling ko, saka media, humingi rin siya ng media. Kung hindi, papatayin ko na ito, gano'n. Ilang beses na nag-threat na yan, tapos nagbigay ng ultimatum na by 7:30, gano'n, tutuloyin na niya. Okay. I'm just curious, Colonel, kung sasagutin niyo ito, hindi. Anong ginamit yung baril sa pag-neutralize mo sa hostage taker na yan, Colonel? Hindi ko na siguro sasagutin. Sige. Okay, understand. Okay. Pasintabi rin doon sa ating mga viewers, listeners, kasi may impormasyon kasi, pasintabi, natilamsikan din ng nagkalat na dugo itong senadora nang inyo pong ma-neutralize, mabaril ang hostage taker. Ganun po ba, Colonel? Palagay ko, nagaling naman sa kanila yan, pero alam ko may mga splinters ng dugo yan. Alam mo naman, wala namang pinipili yan pag ganyang situation. Opo. Possible nga. May nakita akong gano'n sa upuan niya, sa lap niya, gano'n. Okay. Itong suspect pala na si Abu Sayyaf Pasulayaw, dyan sa background check, gaano po ito ka-notorious, nung hindi pa ito nahuli, nasa Mindanao pa, Colonel Pespes? Opo sir, kung ano mga ito, involved sa mga multiple abduction ng mga ito, sa murder cases. Okay. Kung talaga ito, hindi sila basta-basta, hindi basta-basta ito. Kung sa profile ng isang mamamatay, kaya nila, kumbaga. Opo. Ibang klase pala ito. Ang aking co-anchor si Bombo Jane, may pahabol yata na tanong. Go ahead, Bombo Jane. Okay, Colonel, gusto ko lang itanong, ano palang reaksyon yon na isinusulong na ng ilang mambabatas na imbestigahan sa kamera ang naganap na pangyayari dyan sa Camp Crame? Wala naman akong reaction dyan. Trabaho nila yan. Baka yan ang role naman nila sa trabaho nila. Sa atin, welcome naman yan. Wala naman tayong tinatago dyan. Okay. Marami po ang na-curious at medyo nakarelate sa inyong pong buwis buhay talaga na ginawa nyo, pagiging bayani. Saan po kayo dito sa Pilipinas, yung probinsya nyo, if I may, Colonel Pespes? Taga-Norte po ako, taga-Norte ako. Okay, taga-Norte po kayo. Sige, we understand po, for security reasons din. Alright, on that note, marami pong salamat sa ibinigay niyong oras sa Bombo Radio Philippines, ang bayaning si Colonel Pespes. Siya po ang direktor ng PNP Headquarters Support Service, ang Camp Commander ng Camp Crame. Muli, ang aming pagsaludo po sa inyo, Colonel Pespes. Maraming salamat po. Sa ating pagpapatuloy, napagkasunduan ng Kongreso at Senado na ipasa sa loob ng taon ang mga panukalang batas na naglalayong lumikha ng Medical Reserve Corps at muling buhayin ang military training. Ayon pa kay Senate President Juan Miguel Zubiri, ginawa ng Senado at House of Representatives ang kasunduan sa sinagawang pulong ng Legislative Executive Development Advisory Council na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Idinagdag pa rito na napaka-timely na nagkaroon ng unang Legislative Executive Development Advisory Council meeting bago pa man ang budget season. Anya, kailangan ang LEDAC upang matukoy ang mga panukalang batas na dapat bigyan ng puwang kasama ng budget. Ang mga sumusunod at ay iba pang mga hakbang na napagpasyahan ng Kongreso na ipasa sa loob ng taong ito. Unang paglikha ng National Disease Prevention Management Authority, Center for Disease Prevention and Control, paglikha ng Virology Science and Technology Institute of the Philippines, pag-amyenda naman sa Build, Operate, Transfer Law, condonation ng hindi nabayarang amortization at interest law ng agrarian reform beneficiaries. Tiniyak ni Zubiri na ang legislative leadership sa ilalim ng 19th Congress. Ibig sabihin, siya at si House Speaker Martin Romualdez ay magkakaroon ng working relationship and coordination sa kanilang mga respective chamber sa pagpasa sa priority legislation.
Mamaya abangan may update pa rin tayo dyan pa rin sa nangyaring hostage taking incident nakalipas na araw kay Senator Laila De Lima dyan po naman sa may bahagi ng Campo Crame. Abangan niyo po yan. Samantala naman, pinagtibay ni Justice Secretary Crispin Boyeng Remulla ang patuloy na suporta ng Pilipinas sa United Nations High Commissioner for Refugees sa ilalim yan ng Administrasyong Marcos Jr. Sa isang payag sa 73rd session ng UNHR Program Executive Committee, sinabi ni Remulla na kinakailangan na dapat tayong gumawa ng tunay na aksyon at matatag na mga plano, hindi lamang mga kilos upang makatulong na matiyak ang isang mas magandang kinabukasan para sa mga lumikas at ang pinakamahina kabilang ang kababaihan, mga bata, mga taong may kapansanan, matatandang tao at mga katutubo. Anya, sa kabila ng pagiging modest country, naharap sa mga seryosong isyu sa loob ng bansa tulad ng krisis sa enerhiya, pagbabago ng klima at internal displacement na dulot ng sakit na nakikipagtulungan pa rin ang bansa sa international community sa pagtulak sa mga boundaries kung gaano kalaki ang magtutulong ng Pilipinas upang lumampas sa ating comfort zone. Tiniyak nito ang desisyon ng High Commissioner of the Philippines na patuloy na maging isa sa pinaka-vocal ally ng organisasyong ito. Hinimok ng opisyal ang UNHCR na magbigay ng batas na atensyon sa iba't ibang patas na atensyon sa iba't ibang krisis sa iba't ibang rehiyon upang matiyak na walang sitwasyon ng refugee at walang hosting community ang mananatiling binabaliwala o kulang sa pondo. Mga paanditali ng mga balita, magpagdating din tayo sa ating Bombo International News Correspondent dyan po naman sa Ukraine. Lalo na dyan sa may Kiev, ang capital ng Ukraine, matapos paunulan ng seri ng missile ng Russia. Itong Ukraine na pinakamatindi sa nakalipas na halos 8 buwan ay tinarget ng husto at may update po tayo niyan. Pero bago yan, iba pang mga balita, samantala muna sa mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nakabakasyon ngayon ang Kongreso, kasama dyan ang Senado, mga senador, pero may mga pagdinig pa rin ginaganap paminsan-minsan. Kaugnay po naman sa budget ng Marcos administration. Bombo Raymond, ano yung bagong budget na departamento ang ipinasa dyan sa Senado? Bombo Raymond, go ahead. Bombo Elmar, Bombo Jane, bagamat tama ka dyan ay naka-recess ngayon yung Senado, pero patuloy pa rin yung kanilang ginagawang pagdinig, partikular yung mga budget proposal para sa 2023 at kabilang nga kagabi yung nakalusot na sa committee level ng Senate Committee on Finance itong budget ng Office of the Press Secretary kung saan ay umaabot ito ng 1.04 billion pesos. Ito ay gagamitin para sa OPS at mga attached agencies and corporations, Bombo Elmar. At naging, bagamat naging mahirap yung kumbaga ay pagdinig, pagdepensa ng bagong liderato ng Office of the Press Secretary ay nakalusot naman. At kabilang nga rito na nanguna yung bago na officer in charge ng OPS, itong si Attorney Cheloy Garafil, at siya yung kapalit nga ng nag-resign na itong si Attorney Trixie Cruz Angeles, Bombo Elmar. So siya yung nagdepensa at dito ay natanong siya kung papayagan nga ba yung mga vloggers o yung mga vloggers, ika nga Bombo Elmar, na mag-cover sa Malacanang. Sabi niya ay patuloy pa raw na pinag-aaralan ito at depende yung magiging resulta ng kanilang pag-aaral kung papasukin sila on a regular basis yung mga bloggers and vloggers.
Bombo Elmar, na mag-cover sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At natanong din sa isang ambush interview itong si Attorney Garafil kung kumusta yung kanyang experience sa kanyang bagong posisyon mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, yung LTFRB, Bombo Elmar. So sabi niya, exciting daw. Marami daw mga hurdles, mga challenges, pero productive naman. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag nitong si Attorney Cheloy Garafil. A lot of firsts. So, unang-una pa lang, di ba kanina nag-flag racing tayo, tapos nag-ledak tayo, tapos signing si President BBM. And then ngayon naman, budget hearing naman ng OPS. So, hindi pa tapos ang araw. So, pero nakakatuwa naman kasi madami namang natututunan, madaming nakikita at syempre nakikita natin yung mga kailangang ayusin sa OPS. And that's what we heard today sa hearing. Yan yung bahagi ng pahayag ni Office of the Press Secretary, Officer in Charge, Attorney Cheloy Garafil, Bombo Elmar, na ito, kilala na rin, lalo na sa Kamara, siya ay dating Chief of Staff Secretary ni dating Pangulo at dating, kumbaga, ay House Speaker Gloria Macapagal Arroyo, Bombo Elmar. So ngayon, abangan din natin yung iba pang mga budget hearings sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga pagbabalita, inuulat po ng Department of Information and Communications Technology o DICT na maaaring magrehistro ng maraming mga SIM card ang isang user sa ilalim ng iisang pangalan lamang. Ginawa ni DICT Secretary John Ivan Uy ang pahayag makarang lagda na nga ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong napakabagong batas na SIM card registration law. Ayon sa kalihim, hindi talaga maiwasan na magkaroon ng multiple SIM cards ang isang individual, lalo't mayroong mga lugar na mahina o walang signal ang isang telco company. Dagdag pa nito na wala namang nakasaad sa batas na bawal magkaroon ng maraming mga SIM cards ang isang individual. Basta't i-rehistro lamang sa kanyang pangalan ang lahat ng mga ito. Sa kasalukuyan, isinasapinal na lamang ng National Telecommunications Company o NTC sa pagkipagnay na rin ng mga telco companies yung mga hakbang para sa SIM card registration ng isang SIM card user. Isang paraan daw nakikita niya para sa pagrehistro ng mga SIM card ay ang pag-notify sa mga telco providers sa mga SIM users na mag-log in sa isang website kung saan ilalagay ng mga ito ang kanilang mga detalye, maging yung identification card na kanilang i-upload naman para sa DICT. Ikinatuwa naman ng Philippine National Police ang paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa SIM Card Registration Act. Sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Roderick Agustus Alba na ang naturang batas ay magbibigay ng ngipin sa Philippine National Police sa paghahabol ng mga kriminal na nagtatago sa likod ng mga anonymous prepaid SIM cards. Dagdag pa ni Alba na nakapagtala ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ng 4,254 SIM card-related offenses mula lang January hanggang Setyembre o September ng taong ito. Hindi pa niya kasama dito ang ibang mga kalintulad na kaso na hinahawakan ng ibang ahensya ng gobyerno at mga hindi pa nare-report. Inaasahan ng Philippine National Police na matatanggap ng mga mamamayan ang mandatory SIM card registration dahil ang mga benepisyo nito sa paglaban sa krimen ay higit sa anumang privacy concerns. Kaugnay ng balitang yan, sa bagong batas sa ating bansa, kasama natin ang chairperson ng Committee on Public Services dyan sa Senado. Siya rin po ang principal author itong bagong batas, ang chairperson ng Senate Committee on Public Services, Senator Grace po. Good morning po sa inyo. At ako po si Bombo Elmar, king co-anchor si Bombo Jane. Kasama rin natin, siya po yung principal author nga. At kung saan nga, magandang umaga po. Live na po kayo ngayon sa Bombo Radio Philippines Nationwide Worldwide. Good morning po sa iyo, Senator Grace po, ma'am. Magandang umaga, Bombo Elmar. Good morning, Bombo Jane. Okay po. Kahapon nakita pa namin kayo at ng ating nag-cover dyan sa signing ceremony ng Pangulong Bongbong Marcos sa SIM Card Registration Act.
kauna-unahang batas ito na ipasa at pinirmahan ng Pangulong Marcos. Parang milestone na rin, makasaysayan. Anong naalala nyo, napasabi sa inyo ng Pangulong Marcos ukol po sa batas nito, lalo na yung ilang highlights po na mandatory na yung registration ng mga SIM cards dito sa ating bansa, Senator po? Opo, malinaw na ang Pangulo ay sang-ayon talaga dito sa batas na to dahil nga kailangan na ring managot yung mga manloloko, yung mga nagsascam ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa pamamagitan ng text o sa paggamit ng SIM. Tandaan natin, marami tayo lahat natatanggap ng kung ano-anong mga bagay katulad ng kung gusto ninyong murang ganito o kaya kung gusto ninyong libreng ganyan o kaya mga online games, i-click ninyo itong link na to. Ay yun pala ay mga manloloko yung mga nandito. Ang hirap kasi ngayon, pag hindi nakarehistro ang SIM, hindi natin mahanap kung sino mga nagpapadala ng mga yan. So sa batas na ito, lahat kailangan magparehistro at ilagay kung anong pangalan, kung ilang taon sila, kailan pinanganak, ano yung address nila, para kung merong gumamit ng numero na yon at nagpadala ng scam, ay pwede nating matunton at merong katapat na parusa dyan. May pagkakakulong, may malaking multa. Kaya yung iba, syempre, magdadalawang isip bago magpadala ng kalokohan sa text. Okay. Masasabi sa mga may cellphone na, yung may mga SIM card na may plano, ang tawag ito ay postpaid, wala pong magiging problema. Sabi nga, matic na, automatic. But then, paano naman itong mga prepaid SIM cards, Madam Senator, yung walang mga plan, ano magiging proseso po rito, Senator Grace? Yun ang ating inalagaan mabuti, paano magiging proseso. So, alam nyo ngayon, high-tech na. So, yung mga telco companies, ang kanilang gagawin, pwede kang magparehistro online. Paano gagawin ito? Parang kukuha ka ng video o selfie, katabi mo lang yung valid ID mo na i-verify, tapos isi-fill out mo kung ano man yung hihilingin nila online. Pwede, kung hindi ka naman, pwede ka naman magtungo sa mismong mga opisina o kaya mga kiosk o yung mga shops ng mga telco. Katulad niyan, di ba may mga kiosk minsan ng Globe o Smart o dito sa iba't ibang pwede kang pumunta doon para magparehistro. Pero direct kang magpaparehistro kung ano ang cellphone provider mo. So kung Smart man yan o Globe, doon ka pupunta. Okay. Ang aking co-anchor, Bombo Jane, may dadagkang tanong kay Senator Po. Go ahead, Bombo Jane. Madam Senator, itong SIM card law, sa pagkakaalam namin, kailangan pa rin ang implementing rules and regulations, di po ba? At gaano dapat katagal ang pagbalangkas ng implementing rules and regulations? Opo. Ngayon na napasa na, gagawin nila yung implementing rules and regulations. Kung hindi ako nagkakamali, in mga 30 days, 6 months dapat fully implemented na itong batas na to. So meron din grace period yung mga telco para bigyan ng pagkakataon yung ating mga kababayan na magparehistro. So sa inyong lahat, hindi naman madi-deactivate yung card. Ngayon, napasa na yung batas, within 180 days, pag natapos na yung implementing rules and regulations, na-lapse na ito into law, pwede kayong, may 180 days kayo para magparehistro ng inyong prepaid card. At kung hindi ninyo magawa dahil meron kayong kadahilanan na lehitimo, pwede naman until 120 days. So sapat po ang oras para tayo magparehistro, para naman ito sa atin din kaligtasan. Kasi ang dami ng naluloko. Tandaan natin, ginagamit natin ang ating telepono ngayon para magbayad ng kung ano-ano. May online banking tayo, may GCash tayo. Kailangan ligtas ang ating impormasyon at matutukoy natin kung meron ng loko sa atin. Okay. Dito ba sa bagong batas sa SIM card, yung makukuling nasa likod ng text scam, iba pang panuloko, may mabigat bang parusa, Madam Senator? Opo, alam niyo po, meron pagka ikaw ay ng scam, depende siyempre kung gaano kabigat. Meron hanggang 6 na taon na pagkakulong. Doon naman sa mga minor na meron yatang between 6 months to 2 years. Tapos meron din mga multa na pwedeng bayaran. Yung iba nga, halimbawa na lang,
yung telco, kunyari yung ating impormasyon ay kumalat, di ba? Hindi naman dapat dahil sa kapabayaan nila, yung ating privacy, hindi nila pinantayan yung kanilang sistema. Sa bawat violation nila, meron silang 4 na milyon na multa kaagad. Kaya pag-iingatan po ang ating impormasyon at huwag po kayo matakot kasi pag pumupunta naman kayo sa kung saan man, kunyari magbubukas kayo ng credit card o pupunta kayo sa sanglaan, ibinibigay na naman ninyong impormasyon ninyo, di ba? Pangalan, sa nakatira, cellphone number. Ito naman ay nasa pangangalaga ng mga telcos na ayaw rin mawala yung impormasyon na yan ay kumalat. At least mayroong mga assurance na itong mga telcos pala huwag lumabag sa tinatawag yata na data o security breach sige po salamat sa binigay niyong pagkakataon, makapanahin po kayo sa Bombo Radio Philippines Nation Worldwide. Baka may dagdag pa kayong paalala ngayon sa bagong batas na ito, Senator Grace po, sa SIM card registration po. Opo, sa ating mga kababayan, ang batas na ito ay para sa atin. Marami sa atin nakakatanggap talaga ng kung ano-anong kalokohan sa text at marami na rin sa atin ang naloko. Kaya ako ay nagpapasala sa na isinusulong natin ay naipasa na. At isang karangalan na ang batas na ito na aking nilagdaan ay naging kauna-unahang batas. Maraming Alright, nawawala ng signal Senator Grace Poe, ang chairperson po ng Senate Committee on Public Services, principal author ng bagong batas na SIM Card Registration Act. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, abay, grupo ng mga manggagawa na Philippine Offshore Gaming Operators, medyo lumantad daw sila, itong mga pogo, makikipagtulungan daw sa gobyerno. At may nakuang impormasyon si Bombo Jovino Galang. Nanawagan ang grupo ng mga manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO na dapat timbangin ng gobyerno ang pagbabawal sa offshore gaming sa bansa. Ayon sa grupong Association of Service Providers and POGO o ASPAP, na maraming mga manggagawa ang mawawala ng trabaho kapag tuluyan ng pinagbawalan ang nasabing POGO sa bansa, bukod pa sa epekto nito sa ekonomiya. Sinabi ni Attorney Paul Bongko, ang tagapagsalita ng ASPAP, na handa silang makipagtulungan sa gobyerno para isuplong ang mga gumagawa ng iligal na aktibidad ng mga POGO. Actually, have a crackdown against numerous illegal operators even before this administration, even in the past administration, because I think data will show that these nefarious operators have been the source, all its members who are law-abiding and legitimate operators are offering full cooperation and coordination with PAGCOR, DOJ, and DILG and other relevant government agencies to immediately weed out illegal operators and criminal elements in order to restore the reputation and credibility of lawful online gaming operators and investors. Paliwanag din ito na hindi lamang online gaming ang maapektuhan dahil ang kanilang grupo ay may mga ilang service providers na kanilang pinaglilingkuran na nagbibigay ng mga trabaho sa mga Filipino. Kung ano yung magagawa namin para matulungan ng government, kaya nga kung papahintulutin nating gobyerno na tuloy ang POGO industry, malaki kasi ang sabihin natin ay economic contribution ng aming members. So dito sa mga contribution namin, I think may mga resources na magagamit ang pamahalaan para sabihin natin talagang ma-address etong crackdown sa mga illegal operators at kung ano yung sabihin natin magandang or hindi magandang nagagawa nila. So right now, sa ngayon, yun ang aming maitutulong sa ating gobyerno para sabihin natin ano tong mga illegal operators. And yun nga yung nakakalungkot na dahil sa mga pangyayari doon sa ibang sektor ng POGO industry dito sa atin ay nadadama yung buong industry, So, yung iba, kasi hindi natin natitiyak kung paano talaga sila nakapasok. Maaaring they are here on other visa classification. So, hindi natin alam ngayon kung ano yung involvement nila
sa Pogo industry, no? But right now sa aming asosasyon, no, siguro lingid sa kaalaman ng marami, yung mga hinahire kasi namin, especially mga foreign workers, no, meron yung briefing na ginagawa, no, kung ano yung mga do's and don'ts, meron yung para sabihin natin, parang workshop, no, na kung paano dapat makitungo dito, kung ano yung dapat nilang, kino-comply ng mga immigration laws, no. So hindi namin basta-basta sabihin natin pinababayaan yan or hindi namin ginagabayan, no. So nakakalungkot lang, no, na dahil sa mga pangyayari sa ibang kumpanya, no, sa ibang ay yung buong industry nadadamay, no. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Ang Philippine at US lawmakers naman nagpulong bilateral ties ng dalawang bansa. Pinalakas pa at ang pagbisita ng dalawang Amerikanong mambabatas sa bansa itinaon pa sa nagpapatuloy na joint Philippine-US military exercise. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Mainit ang ginawang pagtanggap ng mga Pilipinong mambabatas sa pagbisita ng dalawang two-man congressional delegation mula sa Amerika na layong palakasin ang bilateral ties ng Pilipinas at Amerika. Nagpulong nitong weekend ang mga mambabatas ng dalawang bansa at tinalakay ang mga mahahalagang issue. Sina Senator Amy Marcos, Pangasinan Representative Rachel Arenas, Marikina Representative Stella Kimbo at Camarines Sur Representative Chuyoshi Anthony Horibata ang nakipagkita sa bipartisan US Congressional Delegation na binubuo ni na Representative Seth Moulton ng Massachusetts na Democrat at Representative Mike Waltz ng Florida na isang Republican. Ginanap ang pulong sa Manila Golf and Country Club sa Makati. Magugunita na noong buwan ng Agosto, pinangunahan din ni House Speaker Martin Romualdez ang pag-welcome sa mga US lawmakers na bumisita sa bansa. Nitong buwan naman ng September, nagpulong sina Pangulong Bongbong Marcos at US President Joe Biden sa Amerika na layong palawakin pa ang diplomatic ties ng dalawang bansa. Ang pagbisita ni na US Representative Seth Moulton at Representative Mike Waltz noong Linggo, October 9, ay itinaon din sa nagpapatuloy na 2 weeks joint Philippine-US military exercise ang Kamandag 2022. Sina Moulton at Waltz ay parehong miyembro ng US House Committee on Armed Services. Nasa 2,550 US Marines personnel at mahigit namang 2,000 Pilipinong counterparts ang kalahok sa Joint War Games. Ito ang kauna-unahang joint military exercise na isinagawa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa panayam naman kay Philippine Marine Corps spokesperson Major Emery Torre, iba't ibang aktibidad ang nakalinya gaya ng live fire exercise gamit ang mga US aircraft at ang kanilang high mobility artillery rocket systems o ang HIMARS at ang amphibious operations na gaganapin naman sa Zambales at mayroong joint drill sa bahagi ng Palawan. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Marine spokesperson Major Emery Torre sa panayam ng Bombo Radio. Is an annual bilateral exercise. Kung may issue man o wala, matutuloy at magkakaroon po tayo ng bilateral exercises with our US counterparts, with our foreign military allies na yearly. So may issue man o wala, we will definitely conduct bilateral exercise. Si Philippine Marine spokesperson Major Emery Torre. Sa bilateral meeting naman ni Pangulong Marcos at President Biden, muli nitong iginiit ang commitment ng Amerika sa Pilipinas, lalo na sa usaping pangdepensa. Tinalakay din ni Biden at Marcos ang sitwasyon sa South China Sea at iginiit ang sa West Philippine Sea at iginiit ang freedom of navigation and overflight at ang peaceful resolution sa pinag-aagawang teritoryo. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala muna, kuha tayo ng update doon po naman sa nangyaring food poisoning sa lugar ng Occidental Mindoro. Pero may nakuha ang impormasyon dito ang Bombo Radio Naga. Kamusta sa mga impormasyon na yan, Bombo Radio Naga? Magandang umaga
sa iyo dyan, Bombo Elmar and Bombo Jane. And dyan nga, Bombo Elmar, umabot sa nasa halos 100 katao ang naging biktima nitong ang nangyaring food poisoning sa Sablayan Occidental, Mindoro. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Naga kay Arcris Canillo, ang head ng MDRRMO Occidental Mindoro, sinabi nito na nasa 97 katao na kinabibilangan ng mga estudyante, maging ang ibang mga guro ng San Francisco Elementary School ang itinakbo sa ospital dahil sa dinalang pananakit ng tiyan. Ayon pa nga kay Canillo, sa kasalukuyan ay nasa 33 umano sa mga ito ang naka-admit pa, habang nasa 57 naman na mga biktima ang mild cases at nakauwi na sa kanilang mga tahanan. Sa ngayon nga ay wala pa namang pinal na report sa dahilan ng Naghihinalaan naman na ang dahilan ng sinasabing food poisoning ay ang lumpia na kinain ng mga ito na inilalako naman ng isang babae na nasa labas naman ng kanilang paaralan. Dagdag pa nga ni Canillo na magsasagawa umano ngayon ng pag-uusap ang pamilya ng mga biktima ng mga namumuno sa nasabing paaralan, at ito nga naglalako ng nasabing lumpia kasama na rin ang lokal na gobyerno ng Sablaya tungkol sa nangyaring insidente. Samantala, bumuhos naman ang ang tulong mula naman sa LGU Sablaya sa pangunguna ng kanilang alkalde na si Mayor Walter Marquez para sa mga biktima mula naman sa pagresponde at pagtransport ng mga biktima patungo sa ospital. Gayon din ang pagsagot sa mga gamot na kinakailangan ng mga biktima, lalo na nga itong mga nakukumpay ngayon sa ospital. At nagbigay na rin ng folding bed ang LGU para naman sa iba pang mga biktima ng food poisoning dahil na rin sa kakulangan sa hospital bed para nga sa nasabi nating mga pasyente. Habang ang mga mild cases naman ay inihatid naman sa kanilang mga tirahan sa tulong naman ng MDRRMO. At ayan nga, Bombo Elmar, etong... Sige. At ngayon nga ipakinggan natin na itong naging tinig ni Arcris Canillo. Yung mga masasakit na siya ng mga bata, nasa mga grade 4 to 6 po yun. Meron din pong mga teachers, dinadaing din po na masakit din po ang kanilang mga tiyan. Una pong naidala namin ay nasa 70, yun po yung unang report namin. Ngayon po, sa huling data na nakuha namin, nasa 97 na po ang naidala. Alright, maraming salamat, Bombo Lovely. Yes. Okay, maraming salamat, Bombo Radyo Naga, sa namang update. At sa iba pang balita, ang Philippine National Police Custodial Center balik na sa normal operation. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar, hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa rin si Senator Lala de Lima dito sa Philippine National Police General Hospital. Yan nga ay kahit na nagbalik na sa dating operasyon o normal na operasyon, yung PNP Custodial Center. Ito, narito sa aking likuran, itong mismong General Hospital dito sa Philippine National Police o Krame. Kasunod ito ng tangkang pagtakas ng 3 preso sa PNP Custodial Center na nauwi naman sa pangho-hostage sa dating senadora. Sa isang pahayag ay sinabi mismo ng legal consultant ni De Lima na si Atty. Bonita Cardon, nasa PNP GH pa rin siya nagpalipas ng gabi-kagabi at mananatili paan niya ito doon sa loob ng 5 araw. Alinsunod yan sa naging abiso sa kanila ng PNP sa kabila ng naging anunsyo ng pambansang pulisya na muli nang nagbalik sa normal nga itong operasyon ng nasabing custodial center. Ayon pa kay Cardon, bukod dito ay nakapag-ugnay na rin aniya ang kampo ni De Lima sa buong hanin ng pulisya para makapagtulungan o para sa pakikipagtulungan sa investigasyon hinggil nga sa nasabing insidente, gayon din ang makapagbigay ng ilang suhestyon para naman sa dagdag na seguridad sa nasabing mambabatas o dating mambabatas. Kaugnay niya, narito pa yung bahagi ng pahayag ni Attorney Bonita Cardon, ang legal counsel ni Senator Laila de Lima.
Tama po yun at nakahanda po si Senator Laila de Lima na mag-stay doon for the next 5 days base sa abiso sa kanya ng PNP. Pero nagparating na rin kami sa PNP through our staff there na gusto namin makipag-coordinate at makipag-cooperate sa investigasyon na gagawin nila at para malaman din ng grupo namin o ng kampo ni Senator Laila de Lima what really happened. So, at kung possible, makapag-ambag din kami ng mga suggestion para kung diyan pa rin mag-i-stay talaga si Senator Laila de Lima, madagdagan naman ang kanyang seguridad. Yan ang bahagi ng pahayag ni Attorney Bonita Cardon, yung legal counsel nga nitong si dating Senator Laila de Lima. Samantala, una rito, ipinaliwanag na rin ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na pansamantala nilang inilipat si de Lima sa PNP-GH upang mabantayan ang kalusugan nito matapos nga itong nangyaring insidente. Sinabi rin niya na dahil sa naganap na pangyayari o naganap na hostage taking, ito ay natutunan ng buong hari ng pulisya na huwag maging kampante at palaging maging handa kontra sa mga ganitong klase ng mga pangyayari na talagang hindi inaasahan. Narito naman yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Temporarily, dinala natin siya sa PNP-GH para continuous na ma-monitor natin ang kanyang health condition. Let us not put our guards down. Ibig sabihin, dapat kung ano yung dapat na gawin ng bawat isa ay huwag nating i-relax or huwag tayong magpaka-kumpiyansa. Ito na lamang po ang natitira doon. So definitely, yun pong separation, yung segregation po, or yun pong mga i-detail po natin doon, sisigurado natin na mas mahigpit na po at saka mas properly po ang pagbabantay po doon sa custodial center po natin ngayon. Yan naman yung bahagi na naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. So nabatid natin, Bomba Elmar, Bomba Jane, mula mismo kay General Azorin, na pito na lamang ng mga individual o persons under police custody ang nananatili dito sa PNP Custodial Center. At dahil nga dyan, ay lalo pa nilang paghihigpitan yung seguridad upang maiwasan na maulit ang ganitong klase ng mga insidente na nangyari nga nito lang nakalipas na linggo. Bomba Elmar, Bomba J. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bomba Marlene. Ingat kayo dyan. Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dumako tayo dyan sa lalawigan ng Cebu na milyong-milyong halaga na mga nasabat na mga shabu daw, illegal drugs ang siyang nakumpiska nga rito ng mga otoridad. Nasa linya Bombo Radio Cebu. Aabot sa halos 18 milyong pesos na halaga ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 2.6 kilos ang nasabata sa ilang operasyon ng pulisya sa Cebu City noong nakaraang Oktubre 1 hanggang 8 nitong taon. Ito ang binunyag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang Deputy Director for Administration ng Cebu City Police Office, na ang dami na nasabat na illegal na droga sa lungsod mula sa 63 operations, 73 individuals ang at siyam dito ang high-value individual habang 64 dito naman ay street individuals. Aniya, ang pagkalat ng illegal na droga ay isang perennial problem at ito ang karaniwang dami ng shabu na madalas nasamsam ng mga pulis sa Cebu City. Hindi bababa sa 3 kilo ng shabu ang nasabata ng CCPO sa loob ng isang buwan. Anti-illegal drugs campaign for the period October 1 to 8, 2022, a total of 63 operations were conducted and resulted to the arrest of 73 individuals, then 9 of which are high-value individual and 64 street-legal individual, and resulted to the confiscation of 2,642.88 grams of shabu or 2.6 kilos of shabu na-confiscate during the same period, and then equivalent to standard drug price of
17,971,584 pesos. So almost 18 million ang value. Dahil sa nalalapitan na holiday at malalaking kaganapan ng lungsod, sinabi ni Parilla na kailangan subaybayan ang ibang pauri ng mga panganib na droga, kabilang ang mga party drugs na maaaring maging oso sa mga gumagamit. Mula rito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Belukura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa Basta Radio Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Muli ngang nakapagtalang halaga ng piso sa pinakamahina matapos magsara kahapon sa 59 pesos kapalit ng $1. Ayon sa Banker Association of the Philippines, huling umabot ang piso sa pinakamahina na 59 pesos ay noong pang October 3. Kabilang sa dahilan daw sa pananamlay ng piso at iba pang currency ng mga bansa ay dahil naman sa paglakas nga dito ng dolyar. Samantala naman sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 41 pesos 0.05 centavos, Saudi Riyal 15 pesos and 66 centavos, ang euro katumbas sa Pilipinas 57 pesos and 34 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, here we go sa ating Christmas trivia. Ang mga residente sa Ukraine, naging tradisyon nila tuwing Pasko, lalong-lalo na panahon sa Noche Buena, ang pag-prepare ng 12 dishes. Iba't ibang klase ng dishes, basta walang halong karne, itlog, o gatas. Anila, 12 dishes represent Jesus' 12 disciples. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 75 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bomel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino,